This is my intro. Mga bigaon mo. What you're giving, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because Sayo pa kayo guys. Good morning sa tanan guys. Time check. Alas 4:37 na sa kadlaw no. So, good morning, good morning, good morning. Charot. Sayo kay ko ba? Okay, I'm on my way to shop. Charot. Hindi siyang buwan. So, paingon ako sa may Ateneo ko dito kung masakay. Sa City Triangle. So, exercise na lang po. So, watch out na lang niya guys. Magbulat ko bus karong taon-taon. Hindi. Biyan sa tamo ha. Hindi ba na. Sorry kaayo, wala na ako na video tong pag-abot na nako sa balay, wala na ako napadayon og video kay na carried away na ko kay akong mama or akong nanay nagkuana ba sa tawag ani term ani carried away na may kay dugay-dugay pa may wala nakita di naputol akong vlog. So pasensyahan lang to ninyo kay wala pod kay may nagkita-kita na mo si istorya lang ang pod may nagapining sa pining sa moto naputol lang ako ang vlog. So guys, don't forget to like and subscribe. So till next vlog, babes mga kabiga, bigaon mo.